Good morning, guys! 10:25 na ng umaga. Luluto ako ng lunch. Ayun. Ay yung ano to, pork with tofu or tokwa. Tokwat baboy, in short. Ayan yung tokwa. Piniprito ko na. Tapos ito yung lomo. Lomo. Ayun, tama. Yung ano siya, yung puro laman lang siya, guys. May, anong oras mo ginising para papasok sa kwarto niyo? 11 na ata yun. Ng gabi. Ayun guys, hindi ako nakapag-good night kagabi. Kasi antok na din ako. Galing doon sa ano, sa MOA. Nakatulog ako dyan sa sofa. Pinano ko na lang siya. Pinalipat ko na lang siya. Bakit nag-green yung ano guys? Alam nyo ba yun? Bakit nag-green yung tubig na aquarium? Nilumot siya dito tapos in-scrape ni daddy. And then, hindi ko alam bakit nilulumot. Yun pala tanong ko, bakit nilulumot? Yun. Ang tawa ko na naman guys. Tingnan nyo. Ano ko sa ano eh, sa bakasyon. Hiyang sa bakasyon. Mabilis ko manaba eh, no? Kapag puro kain tulog lang. Anyway, ayun na nga yung ating tofu. Hello tofu. Tokwa. Yan na yung meat. Tapos, medyo mali lang kasi ano, dapat chinchay dito guys. Kaso nabili ni Sel is celery. Okay na yan. Tapos, eto. May recipe ako nito guys sa baka gusto nyo i-check sa ano, sa cooking channel ko. Dati kasi may ano, may cooking channel ako. Kaso, hindi ko naman na maasikaso kayo. Ayun na. Hindi, nandun pa rin. Pero check nyo, masarap yan, promise. Ano nyo, i-try nyo. Hanap lang tayong where is the ayun, onion. Tapos nagpabili ako kay Sel ng namalengke si Sel, inutusan ko. Sabi ko magsopas kami tomorrow, kaya bumili siya ng mga pang-sopas. And then, ayan yung pinangat guys. Hindi siya yung masarap talaga eh. Dalawa kasi yung binilhan ko noon. Magkatabing tindahan. Tapos meron pa ako dito yung 10 pieces na ano. Ayan yung frozen. Itatry ko ito mamaya. Kung masarap siya. Tingnan natin. Sana yun. Talaga mahanap yung masarap na ano yan. Na luto. Lang ha. Tapusin ko lang ito guys. Nakapag-edit na ako ng vlog. Yung 2 araw pa lang. 24, 25. Kaso, hindi ko pa siya uploaded na pala. Uploaded na. Hindi ko pa nalalagyan ng details. Fry lang naman natin. Basta, pag gusto niyo makita yung ano nito, yung recipe, putan lang kayo sa Tara Let's Cook cooking channel ko. So, yun. Hey guys, punta kaming Arellano na muna. Ibigay ko yung letter ng ng school ni Chris kasi hanggang ngayon pala hindi pa nata-transfer yung form 137 or 138. 137. Yung grades niya doon. Kaya yun, and then diretso na kami sa sa Santa Rita. Gusto niyo mag road trip eh. Pahinga ka muna. Siguro mga na. Next year ulit. Next year? Oo. Romblon daw. Saan ba Romblon? Kailangan yata mag-roro doon. Are you Filipino? You don't know where Romblon is? Luzon. Alam ko Luzon pa siya. Downstairs. Downstairs? Okay, it's downstairs. Downstairs, guys. Let's go. Dami nakapila. Kaya yata tubig dito ngayon. Wow, ayos na tong panaderia dito. Ganda na. Walang tubig ngayon dito? Boy, grabe siya. Oh, grabe. Yabang. Hello again, guys! Nakadaan na kami sa sa store. Naibaba ko na yung mga dapat ibaba. And then we're off to to MOA kasi nag-text na yung okay lang yung yung HP yung sa printer. So, pwede na daw. Pwede na makuha. Kailangan ng ink. And then, kinuha din namin sa bahay itong isang, hindi HP. Ito yung HP. Yung Epson. Epson pala yung nandun. HP to HP. Tapos sa HP ito. Papayos lang kasi parang nag-leak siya. X-Spot. So, yun. Parang mapag-print na din kami ng ng stickers. Kailangan mo yan.
Yun. And nag-crave ako for something na masabaw, maanghang, manoodles. Ayun. Shalalala. Saan kaya? Shimmy, shimmy, shimmy. Wala naman din sa ibang parte ng ano, ng sa ibang lugar is umuulan, malakas ang ulan. Dito sa Pasay, meron lang area. Tinan mo, basa yung ano namin. Tingnan nga nila. Pero dito tuyong-tuyo. Yan, tuyo dyan. Parang walang bahid ng umulan dito. Or hindi talaga dito. Batay. Saan tayo nabot ng ulan, daddy, kanina? Sa ano ba? Nasa ano? Wala pa. Sa kalsada na tayo eh. Hey guys. Trabaho. Bukas rest day kasi coding. Pero pupunta akong store. Kasi may mga ayusin pang mga orders na naman. Dapat may deliver nga ang ayun pa. So, hindi na carry sa Trinoma. So, tomorrow na lang siguro yun. Mag-MRT lang kami ni daddy. Na de? Yep. Nope. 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 Uploaded na guys yung dalawang vlogs. Yung ano lang ang hindi ko pa ma-edit kasi kukuhanin ko pa ibang clips sa phone ni daddy. Alam niyo yung ginawa ni Chris na ano? Kung pina-follow niyo ako sa Instagram and sa Facebook, may ginawa si Chris na parang trailer. Yun ang ganda. So kailangan ko nasa ano kasi yun, nasa cellphone ni daddy yung ano, yung mga clips na yan. Yung sa front, yun tayo yung binibidyohan nila. Kasi ako, sila naman yung ano, yung binibidyohan ko. So, he's into movie making now. He thinks he's a director. Kailangan makuha ko yun. But he's not. Nagpapabili nga ng ano guys, ng Apple daw, ng Mac. Para siya na daw mag-edit ng ano, ng vlog ko. Fat chance. Naku, nakaral na muna. Kaya yun. Baka ngayon lang yan, tapos tatama rin din yan mag-edit. Pero kailangan niya din ng ano, ng sariling laptop kasi nga nilabas na labasin. Pero kailangan restricted siya sa ano tadi, sa internet. Pag mga ano lang kailangan din kasi nila sa ano, may online school or subject sila. PC. Computer. Oo, parang ganun. Ilang years na siya dun sa ano, Santa Rita, di siya nakaka ano dun sa Genyo. Ayun. Parang lesson yun sa ano or subject. I don't know. Kaya kailangan niya din ng laptop. Pag-iipon ako yung laptop ni Chris. So, yun lang guys. And then, ang saya nung ano namin, nung road trip namin, nung bakasyon namin. Nag-enjoy ka naman dati kahit na pagod ka sa ano? No way, dude. Hindi ka pagod sa I could go for more. I need more roads. Kasi nyo pa daw, nagyayaya nga sa norte naman. 120. Pero sorry masyado ako ano. Flying my ship. 120 knots. Masyado kang na-distract sa bunganga ko. So, yun. Ayan lang. Tapos, yun nga yung sasabihin ko is sobrang, tawag dito, parang naging eye-opener din yung, ano, yung mga napunta namin lugar. Lalo na doon sa, ano, sa kila Lola. Kasi talagang nung makita ko yung lola ko is napaiyak ako guys. Kahit na sinasabi ko sa inyong hindi kami ganun ka-close. Pero nung makita ko yung sitwasyon niya, naiyak tuloy ako ngayon. Sobrang ano, drama queen. sobrang nakakaiyak. Kasi dapat ano ayahay na siya ngayon. Pero since mahirap din yung mga kapatid ni Papa, diba? And yun. Kaya hindi rin siya mabigyan ng masaganang buhay. Pero sinabi ko naman sa kanya, niyaya ko siya, sabi ko, ano, sumama na nga sa akin, magpapalik kami. Ayaw niya. Nakakahiya daw kasi matanda na siya, ayaw niyang ano, maging pabigat. So ayun lang. Nakakaano na, tapos sobrang ano, so na-realize ko na sobrang blessed namin kasi, di ba, nakapag-travel kahit sa dito lang sa mga probinsya, may sapat na pagkain, may sapat na, oh naku, patay ka, para ka. Bakit? Ay, wait lang guys. Huli si Froggy. So yun nga guys, nahuli. Kasi sa ano siya, sa yung lane niya mali. Pero pinagbigyan din naman siya. Buti mabait ang mga officer na sa amin. Pero next time down, minukaan na siya. Tsaka yung plaka namin kinuha na. Next time, sera. Dito? Oo, pasok tayo dyan ulit. So, sana ba ako guys? Sorry na ano ko na
naputol. So, ayun nga, very thankful. Tapos, dahil sobrang blessed namin nga, yung nagagawa namin, yung gusto namin, yung meron kami sapat na pagkukuhanan. Ito naman, kakainis. Pagkukuhanan para sa pangangailangan namin. So, yun. Pero, ayun, yung mga pinsa ko naman sana doon sa tito ko is kinukuha ko sila. Kaso, sila yung may problema, may mga attitude kasi guys. Alam nyo, kung nanonood kayo ng ng vlog ko, is yung dalawang yun is tumira na sa amin. Parang may kasakasama, may kasakasama sa bahay, parang maglinis lang, and willing nga si Papa na pag-aralin yung isa sa kanila. Kaso parang ayaw nila pag-gobyerno nga sa amin. So umuwi sila. And then yun, doon na doon pa tayo sa likod, doon na nabuntis, nagkaanak, and then ayun pa, isa pa pala is nagkaroon kami ng ng gap noon kasi nag-post ako before sa Facebook na sabi ko, bakit ganun yung ibang kamag-anak, maalala ka lang pag may kailangan, which is true naman guys, 'di ba? Yung iba is ni kumusta, ni hi, ni ho, hindi ka papansin eh. Kaya ba, ay te, kumusta ka diyan, ganyan. Pero yung bigla na lang magme-message, bigla na lang magme-message na may kailangan pala. So, doon lang sila nakakaalala pag may kailangan. So, nag-post nga ako ng ganun sa Facebook siguro 2 years ago na. And then, akala nila, sila yung pinariringgan ko, which is hindi naman. So, yung reaction nila na parang galit na sila sa akin. Hayaan mo, babayaran namin yung mga naitulong mo sa kapatid kasi nila. Babayaran namin lahat na naitulong mo, yung gano'n. Sabi ko, bakit pa kayo basta yung gano'n kinonfront ko na sila na kasi pinagtatawanan nila ako sa Facebook din nila na akala mo sino nang mayaman, hindi naman niya madadala sa hukay yung pera niya. Yung mga ganun ba, nakaka-hurt sa akin kasi, di ba? Hindi naman sila yun eh. Pero, may din ako doon. Reverse. Parang may bad din na. Pero pag yan ang mga pwede na itira sa'yo eh. Hindi, kasi mali din ako na sana di na lang din ako nagparinig ng gano'n. Kaso, sumusobra naman na kasi yung ibang guys, yung ibang, alam madilim, yung ibang kamag-anak, lalo na yung, hindi ko na sasabihin ko kaninong side na, hindi ko alam, sobrang nababaitan lang talaga sila, mabait lang talaga siguro yung mga magulang ko na inaabuso na, yun ang ayoko naman. Kaya yun, nakapag-post ako pero I promise na hindi talaga. Kasi nagkukos ng minsan, ng alitan pa. Anyway, yan lang guys. Madilim na. Yun lang naman. Tapos willing pa rin naman akong tumulong guys, kahit kanino, kahit sino sa kanila. Basta yung, ano ba tawag doon? Yung deserving ba na tulungan, hindi yung natulungan mo na't lahat may masasabi pa sa'yo, diba? Parang gano'n lang. Kasi gusto ko rin naman na, ma-share yung blessing na natatanggap ko. Kasi, mas talaga, mas masarap sa feeling, guys, na nakakapag-share ka kung sa lahat ng blessings na nare-receive mo, mas masarap pa rin yung feeling na, na ibabahagi mo to sa iba kaysa yung sa'yo lang. Yun lang, guys. Ang babaw ng kaligaya ako, pero totoo yun. Kasi may mga tao na, ewan ko, saksakan na ng yaman pero ang dadamo talaga. Yun ang hindi tinuro. Doon pa sa amin ng mga magulang ko. So, share your blessings. Ay lang, sana may naintindihan yung pinagsasabi ko kasi nagkaputol-putol eh. Ay lang, dito na kami. Park na lang. We're sa Ipudo guys. Ayan, tatry na minsan hindi kami magsisi ni Daddy. Sabi ko sana di tayo magsisi sa ramen. Nag-crave lang ako sa ramen eh. Ayun, ito na yung nadaanan namin. Kaya yun. Hi! Your fried chicken. Thank you. Thank you, enjoy your fried chicken. Ooh, fried chicken ba? Nang cute. Ang cute. The glass is only here, up to here. Yeah, no shit. Beef. Malalim. Yeah, it's not. It's something. So optical illusion. Karaka ramen for me. And ano yun sa'yo, Daddy? Karaka spicy noodle. Para tayong karaka? Hindi tayo karaka. Naman is not karaka. So yun nga, sa akin karaka. I need the Kain tayo. Hey guys! Anong oras na, Daddy? 11:25.
11:25 na. Gising pa rin kami. Baba! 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 Ayun, nag-print kasi ako ng mga stickers. So, yun. Tapos nanood ng mga vlogs ng mga YouTubers. Namiss ko manood ng vlogs eh. Ayun. Good night na kami. See you tomorrow. Good night. Hindi ko pa na-edit yung yung nasa Bicol kami guys. Bukas na siguro. Bye-bye. Good night.